Umano'ng masususpinde si Mandaue City Mayor Jonas Cortez matapos umanong magtalaga ng opisyal na hindi kwalipikado sa posisyon. Yan at iba pang balitang dako hatid sa atin ni One News Cebu Desk Editor Dale Israel. Dale? May good to diya, Sheriff. Sinuspinding ng Ombudsman si Mandaue City Mayor Jonas Cortez ng 1 taon dahil sa grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of the service. Nagugat ito sa kanyang pag-appoint kay Camilo Basaca Jr. bilang OIC ng Local Social Service or Social Welfare Office. Ang problema base sa reklamo ng 3 complainants, hindi naman licensed social worker at walang 5-year experience sa social work si Basaca na siyang required sa posisyon. Naungkat yan pagkatapos daw na hindi inaksyonan ang kanilang request for financial assistance sa Social Welfare Office. Pero depensa ni Mayor, sa non-government organization na kaabag ang experience ni Basaca. Yun nga lang, nabisto ng Ombudsman na si Cortez mismo ang founder ng kaabag. 1-year suspension without pay ang parusa kay Cortez, pero hindi pa napapatupad ang suspension order na aapilahin daw ng kanyang kampo. Sa iba pang balitang dako, Cheryl, Dimas Rehas ang isang 24 anyos na LGBTQ member matapos umanong nakawan ng pera ang isang Turkish national na nakilala niya sa isang dating app. Nagkasundo raw na magkita sa isang kondo ang suspect na alias Maan at ang Turkish national na nagbabakasyon sa Cebu. May nangyari daw sa kanila pero pagkatapos nito ay humingi ng 5,000 piso si Maan sa dayuhan. Yun nga lang, 1,000 lang ang binigay ng Turkish. Dito na raw kinuha ni Maan ang pera ng dayuhan na aabot sa 13,000 pesos. Agad naman na humingi ng tulong ang dayuhan sa mga gwardya ng kondo kaya naaresto si Maan. Yun nga lang, $100 na lang ang naisuli sa kanya. Maharap sa kasong theft si Maan. Makini ang mga balitang dako para madlawa din sa Subo. Balik sa iyo, Cheryl. Daghang salamat, One News Cebu Desk Editor Dale Israel.